Sana nandito ka pa, Jairus. Naririnig ko yung boses ng mag-ama. Sinong mag-ama? Napatulad niya yung anak niya. Siguro, kung nandito lang si Jairus, baka palagi kaming kakain sa labas nun. Marga, bakit ka nakatingin kay Ma'am Leia mo? Ano kaya ang problema ni Leia? Brian! Brian! Bakit ka? Dahil sa'yo, pinagalitan ako ni boss! Kailangan makuha na natin ang pamana ni Sr. Manny. Wala nang makakaagaw pa, kahit sino pa sila. Tita, dun po tayo. Gusto ko po maglaro. Jairus! Dahan-dahan sa pagtakbo! Baka madapa ka! Hindi po, tita. Malaki na po ako, kaya hindi po ako madadapa. Naku, malalagot na naman ako kay Sr. Manny. Pag nadapa ka na naman. Tita, hindi naman po magagalit si Lolo kasi mabait ka naman po. Jairus, uwi na tayo. Baka hinahanap na tayo ng lolo mo. Sige po, tita. Kung may babalik ko lang panahon, sana nandito ka pa, Jairus. Kung saan ka man naroon ngayon, sana masaya ka na. Nasaan na kaya sila, Jairus? Lolo! Saan kayo galing? Naglaro lang po ako sa labas, Lo. Kasama ko po si Tita Leia. Opo, Sr. Manny. Nagpasama po sa akin si Jairus. Naiinip po kasi siya dito sa bahay. Ganun ba, iho? O sige, maghilamos ka na para makapagbihis ka na. Tara na, Jairus. Magbihis ka na. Amoy pawis ka na. Brian, Ano ba? Nakakagulat ka naman. masyado ka namang magugulatin. Bakit ka pala nandito? Kasi may good news ako sa'yo. Talaga? Ano yan? Nakapasa tayo sa exam. Talaga? Oo, kaya iniimbitahan sana kitang kumain sa labas. Sagot ko na. Nakakaya naman sa'yo, Rysel. Wala akong perang panlibre sa'yo. Sakto lang kasi yung sinahod ko para sa mga gastusin dito sa bahay. Kaya nga ako nang manlilibre sa'yo, di ba? Ayun na nga. Sadali lang. Bis na ako. Wag na. Ganyan ka na. Doon lang naman tayo sa lumihan kakain. Sige na nga. Teka. Tara. Brian, gano'n naman ni Tita Ruby? Hindi ko nga alam eh. Wala pa naman siyang sinasabi kung kailan. Paano kapag nalaman niya nagtatrabaho ka? Baka magalit yon. Hindi naman niya siguro malalaman. Maliban na lang kung may magsasabi. Oh, bakit ka nakatingin sa akin? Huwag mong sabihin ako yung magsusumbong sa kanya. Biro lang. Alam ko naman na hindi ka magsusumbong. Oh, natahimik ka na dyan. Wala. May naalala lang ako. Ano naman ang naalala mo?
kasi may napanaginipan ako. Naririnig ko yung boses ng mag-ama. Ano? Sinong mag-ama? Boses lang yung naririnig ko sa kanila. Pinapatulad niya yung anak niya. Ha? Bakit niya pinapatalon? Kakatakot naman yun. Ate Ruby, ano ginagawa mo dito? Bakit mo hawak yung larawan na yan? Marga, hindi ko nga alam kung ano nararamdaman ko na makita ko itong larawan na to. Hindi ko alam. Pero takot na takot yung batang lalaki. Ramdam ko yung takot niya nung sinasabi sa kanya na tumalon siya. Kinikilabutan naman ako sa kwento mo. Pati nga rin ako, Rysel. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng mga panaginip ko. Ate Ruby, tara na sa labas. Baka mamaya hinahanap na tayo ni Madam. Sige, susunod na ako. Tara, Rysel. Uwi na tayo. Salamat nga pala sa libre mo. Wala yun. Sa susunod, ikaw naman yung taya. Oo naman. Pag sumahod ako ng malaki. Tara na. Thank you po. Madam, dumating na po pala kayo. Kumain na po ba kayo? Gusto niyo po ba ipaghain ko kayo? Hindi na, Marga. Busog pa ako. Siguro, kung nandito lang si Jairus, baka palagi kaming kakain sa labas nun. Siguro may problema si Ma'am Leia. Malungkot kasi siya ngayon. Marga! Bakit ka nakatingin kay Ma'am Leia mo? Wala po, madam. Anong wala? Kasi po, madam, si Ma'am Leia. Bakit si Leia? Malungkot po kasi siya kanina, kaya baka iniisip ko po kung may problema siya. Pumunta ka na muna doon sa kusina. Sige na. Ano kaya ang problema ni Leia? Sir Rysel, saan ka galing? Siguro kasama mo si Kuya Brian, no? Ay! Hoy Kenneth, tumigil ka nga. Baka mamaya may makarinig sa'yo. Nasaan pala si Lola? Andun sa kapitbahay, nakikimarites. Ay nako, si Lola talaga. Hoy Kenneth, huwag mong babanggit-banggit si Brian kapag harap mo si Lola, ha? Baka mamaya, pagalitan ako nun. Magkaibigan lang kami nun, no? Kaibigan lang, pero kinikilig. Ikaw talaga. Diyan ka na nga. Joke lang naman yun, Ate Rysel. Sige na, papasok na ako sa kwarto. Pag hinanap ako ni Lola, sabihin mo nasa kwarto lang ako. Sige, ate. Brian! Brian! Bakit ka? Dahil sa'yo, pinagalitan ako ni Boss! Ate, ano nangyari sa'yo? Bigla akong kinabahan, Marga. Ako, may masamang sinyalis daw kapag ganyan. Naalala ko tuloy yung anak ko. Huwag naman sana.
Magdasal na lang tayo, Ate Ruby. Sana walang mangyari sa pamilya natin. Oo, tama ka, Marga. Hello, mates. Oh, Kuya Berto. May ipapakisuyo lang sana ako sa'yo. Ano yun, Kuya? Pwede bang pumunta ka dito sa probinsya? May problema kasi ako dito. Ano na naman ang problema dyan, Kuya? Bakit hindi ka na lang pumunta dito sa bahay? Hindi ako makakapunta dyan. Kaya sana nakikisuyo ako sa'yo. Dito ko na lang sasabihin ng lahat. Sige, sa Makalawa na lang ako pupunta dyan. May inaasikaso pa kasi ako dito. Sige. Saan kaya pupunta si Madam Mitch? Mukhang matatagalan si Madam. Kung pasukin ko kaya yung bodega. Tama. Ate Ruby, nakita mo ba sa Ate Mitch? Opo ma'am. Kaalis lang po. Mukhang may pupuntahan po yata. Ah, ganun ba? Saan kaya pumunta yun? Sige, Ate Ruby, aalis muna ako. Pag hinanap ako ni ate, sabihin mo, may pinuntahan lang ako. Sige po, Ma'am Leia. Sakto. Wala yung dalawang magkapatid. Bakit nakalak to? Ikaw lang pala, Marga. Akala ko kung sino na. Kinabahan pa tuloy ako. Bakit ka andito, Ate Ruby? Nagbabaka sakali lang ako. Lilinisin ko lang sana yung bodega, kaso nakalak pala. Eh di ba? Bawal tayo pumasok dyan. Oo nga pala. Tara na, baka makita pa tayo ni Ma'am Leia. Wala naman sila. Umalis silang dalawa. Ganun ba? Eh, saan sila pumunta? Hindi ko alam. Si Ma'am Leia, umalis lang. Wala naman sinabi kung saan pupunta. Ganun ba? Eh di, malaya tayo makakagalaw ngayon dito. Oo nga, Marga. Pag nandito sila, lagi ako ninenervyos. Si Madam lang naman yung masungit dito. Si Ma'am Leia, mabait naman yun. Kailangan ko makausap si Ma'am Leia. Mabait naman siya. Hindi ko alam kung bakit nagiging interesado ako sa mga larawan na nakita ko. Uy, Ate Ruby, natulala ka na dyan. Wala. May iniisip lang ako. Naisip mo na naman siguro yung anak mo, no? Oo. Siya nga iniisip ko. Bakit di mo kaya siya dalawin? Tsaka na, baka hindi rin ako payagan ni Madam. Sa bagay. Ako nga din, ate. Gusto ko din dalawin si tatay, kaso baka hindi din ako payagan ni Madam. Kaya nga. Tara na, ate. Punta muna tayo sa kusina. Kumain muna tayo habang wala sila. Sige. Hello po. Ano po? Si Brian na aksidente? Sige po, papunta na po ako. Ate, ano nangyari? Kenneth, pakisabi kay Lola, pupuntahan ko lang si Brian, na aksidente siya. Sige po ate.
Nasaan ako? Brian, nandito ka sa ospital. Na-aksidente ka. Jairus, tita, pwede niyo po ba akong tulungan sa assignment ko? Sige, ganito yan. Jairus, tapos mo na ba yung assignment mo? Opo, Tita Mitch, tinulungan po ako ni Tita Leia. Very good. Kaya galingan mo pa sa klase mo ha, para matutuwa ang papa mo pagdating niya. Opo, Tita Mitch. Oh, kumusta? Oh, Kuya Berto, mabuti naman nandito ka na. Sabay-sabay na tayo maghapunan dito. Tito Berto, maano po? Oh, Jairus, may pasalubong pala ako sa'yo. Talaga po? Salamat po, Tito. Kainin mo yan. Masarap yan. Jairus, kainin na natin yan. Sige po. Alam ko na kung ano ang mga pumapasok sa panaginip ko. Kaya pala, Dahan-dahan lang. Opo ka. si Tito Berto. Siya pala ang tito kong mabait. Kailangan malaman nila na buhay pa ako. Brian, bakit? May masakit ba sa'yo? Wala na, Rysel. Ayos na ako. Hindi ko pala natawagan si Tita Ruby. Hindi niya pa alam ang nangyari sa'yo. Huwag mo munang ipaalam na may nangyari sa akin, Rysel. Ayokong mag-alala siya. Sige. Pero ayos ka na ba talaga? Oo naman. Wala naman na akong nararamdaman na masakit. Hello, Kuya. Papunta na ako dyan. Hintayin mo na lang ako. Ate! Saan ka pupunta? Pupuntahan ko lang si Kuya Berto. Bakit? Ganun ba? Babalik ka din ba mamaya? Siguro. Pero baka gabihin na akong mamaya umuwi. Sige ate, mag-ingat sa biyahe. Salamat. Sige, alis na ako. Ma'am Leia, mukhang malungkot po kayo. Wala, Ate Ruby. Siguro, namimiss ko lang yung pamangkin ko. Sinong pamangkin niyo po? Yung anak ng pinsan namin. May pinsan sila? Sino kayang pinsan ang tinutukoy ni Ma'am Leia? Wala na siya.
Patay na siya dahil sa aksidente. Ano kaya kung puntahan ko si Tito Berto at sabihin ko ang totoo? Tama. Ganun po ba? Nasaan na po yung pamangkin nyo ngayon? Kasama ng papa niya na naaksidente. Kaso, hindi na namin nakita ang bangkay niya. Ibig sabihin, nawawala siya? Hindi nyo alam kung buhay o patay na ito? Ganun na nga. Kuya Berto, Umits, mabuti naman maagang nakarating. Kumain ka na ba? oo kanina. Ano bang problema? Nandito kaya si Tito Berto? Kinakabahan ako. Baka hindi siya maniwala sa sasabihin ko. Mitch, kasi nga may mga umaaligid dito sa hardware. Alam mo na, yung dati pang umaangkin sa lupang to. Ano? Wala silang karapatan dito. Tayo ang nagmamay-ari ng lupang ito. Oo, alam ko. Kilala mo naman ang mga kalaban natin. Tuso ang mga yun. Pero hindi tayo papayag. Kaya kailangan maasikaso na natin na mailipat ang pangalan natin sa titulo. Tita Mitch, nandito siya. Tama-tama. Sa lalong madaling panahon, kailangan makuha na natin ang pamana ni Sr. Manny. Wala nang makakaagaw pa, kahit sino pa sila. Paano kung biglang nalaman natin na buhay pa pala ang apo niya? Alam kong hindi na mabubuhay ang mga yon. Magagaling ang mga intusan natin. Ano? Sila ang dahilan? Kung bakit kami na-aksidente ni Papa?